Hello mga sisams! Welcome back to my channel. This is Emsturla and in this video, gagayahin po natin ang buhok ni Miss Bea Alonzo. So I divided my hair into two and then section it using a reverse triangle shape. So if it's not a perfect triangle, that's okay. Then grab those hair and separate them using a rubber band or sanrio. Make sure it is safe and secure para mamaya walang maglaglagan na buhok and malinis ang pagkakakulay natin. Then at the back of your hair, take half of it and then clamp it together with your first section. This is how your sectioning looks like. We will be needing a bleaching powder and 12% oxidizer or developing cream. Mix it together and we'll be needing a foil and of course lumang damit na hindi nyo nasusuotin para okay lang na malagyan ng gamot. So in my case, start ako sa harapan ng buhok ko kasi mas gusto kong highlighted to. Normally, you have to start at the bottom of your hair. Pero ako, wala lang, gusto ko sa harap at mauna. So, apply bleaching powder on your hair. Make sure na mag-gloves kayo if you are first timer. Pero ako, since sanay na ako, inalis ko yung gloves ko kasi mas gusto kong nafe-feel ko yung ginagawa ko. Make sure na kung hindi kayo naka-gloves and na-touch ninyo yung bleaching powder, hugas agad kayo ng kamay. And then of course, on the other side, para balance yung color, magi-start din tayo sa harapan. So when applying the product, make sure na kapag nasa bandang roots na kayo, vertical yung stroke nyo or pa-vertical yung brush nyo. Ayan, katulad sa ginagawa ko. That way, magiging soft yung pagkakablend ng kulay ng buhok natin. So just continue blending the product until pag na-feel ninyong na-saturate na ng maayos yung product. Pwede nyo nang sarado yung foil natin. So okay lang kahit medyo nakakrumple yung foil natin, importante hindi siya mapapasukan ng hangin and nakasil siya ng maayos. So we are using foil to maintain the temperature during bleaching and so that the chemical reaction doesn't lose heat. And then just repeat steps. This is how it looks like after application. So, binabad ko siya sa hot dryer ko dahil kailangan ko yung init para mas magandang mag-absorb yung hair ko. So, after washing, this is how it looks like. I used purple shampoo only, walang conditioner and hair mask. So, twice ko siyang binleach. Ito na yung pangalawang beses and this time gumamit ako ng 6% lang with the bleaching powder. So, this time nauna ako sa bandang baba ng hair ko. So, nag-bleach ako ulit kasi hindi pa ito yung desired color ko. So, expected ko naman kasi may red undertones yung hair ko and dati, lagi akong nagda-dark hair color. Kaya, mahirap talagang i-lift yung buhok ko this time. Pero ito, binabad ko lang to ng 5 minutes and mabilis ang pag-apply lang kasi ayaw ko namang ma-damage yung hair ko.
So, repeat steps lang naman ako dun sa ginawa ko kanina. Tapos, nilagyan ko lang ng konti yung bandang roots ko para mas soft yung blending. So, since expected ko na may yellow tones yung result ng hair ko, gagamit ako ng toner na Light Ice Blonde with 20% volume or 6% oxidizer na merong keratin and collagen. Sa likod naman, gagamit ako ng Dark Blonde Ash plus 40% volume or 12% developing cream. So, with keratin and collagen yung gamit natin para safe yung buhok ko. Plus, shampoo ko is Fanola No Orange Shampoo. So, binanlawan ko siya kaagad para hindi naman ma-damage yung hair ko. And ito yung result ng pangalawa ko. So, as expected, medyo may yellow tones talaga siya. So, ito-tone down ko siya para hindi mahapdi sa mata yung result and ma-achieve natin yung hair ni Miss Bea Alonzo. So, this time, mag-a-apply na ako nung minix natin kanina, yung Light Ice Blonde, una sa dulo. So, I'm using toner kasi nga para i-tone down yung buhok natin or yung buhok ko. Dahil ayoko sa matingkad na pagkakablend like itong result ng ginawa ko. So, pag naging ganyan yung color ng hair nyo, don't worry kasi matutone down pa natin yan. So, trust in the process. So, apply lang tayo kung paano lang tayo mag-apply ng coloring cream and madali na lang yan. Basta i-massage nyo lang yung hair nyo para at least masaturate yung product. So, after neto, ginamit ko na yung Dark Blonde Ash or sa Pinas, Dark Ash Blonde to eh. So, you can use EPSA 611 Dark Ash Blonde. Maganda din yun. Kasi ayaw ko ng masyadong blonde sa likod para highlighted talaga yung ginawa ko sa harapan. So, apply, bandang roots nung ginawa kong may highlights, applyan ko pa din siya nitong Dark Blonde Ash para at least mas maganda yung blending at saka color transition ng buhok ko. Since brown na yung roots natin, for me, it's ready to wash and it's about 15 minutes ang pagbabad ko. Ito yung result ng hair ko. As you can see, ayan yung mga highlights natin. Tapos nakulayan ng medyo dark blonde. Ito sa likod ng hair ko. Ayan siya, guys. Diba? Ang ganda niya. And by the way, nalaman ko yung idea ng hair na to kay Bea Alonzo. Kasi if you watch yung vlog niya na nag-house tour siya, ang ganda-ganda talaga nung hair niya doon. So, ayun, nagustuhan ko siya kaya hinayaan ko munang humaba yung bangs ko para naman medyo effect siya. And in fairness naman, na-achieve natin ang dapat nating ma-achieve. So, by the way, kapag gusto nyo magpagawa ng ganitong hair, sabihan nyo lang yung hairdresser or yung salon na pupuntahan nyo na gusto nyo ng face framing hair kasi ito yung tawag doon dahil nga nasa frontal hair or front part ng hair mo ang mga highlight. And if ikaw yung taong takot kang ma-damage yung hair mo dahil syempre nakaka-dry ng buhok yung naka-highlights dahil bleach ang ginagamit dito, pero gusto mong maging blonde, ito yung perfect para sa'yo kasi as you can see, diba, parang medyo blonde na yung hair ko. Pero in reality, 1/4 lang ng hair ko ang naka-blonde. So, ayan siya, diba? Kasi sa likod, yan, dark blonde ang hair ko, diba? So, ayun lang. I'm a hairdresser. So, if may gusto kayong color na malaman kung paano siyang gawin or ipatry sa akin, I'm willing to do it for you and tuturuan ko kayo kung paano ma-achieve. So, if you like this video, thumbs up nyo na siya and don't forget to subscribe and click that notification bell. Thank you so much for watching mga sisams. Bye!